went like this, and it went like this, and it went like this, oops, na na na, papa singing ba ba ba. Chosan, good morning. Paalis na ako ng bahay. At saka, tapos, may mask na akong dala. Hindi ko pa sinuot kasi gusto ko pang huminga ng matiwasay. May nag-invite ng birthday. So, lamon is real na naman ako nito. Laki-laki ko na nga. Lamon pa ako. So, ano na. So, chika tayo later. Buyers. So, grabe yung ano. Walang social distancing sila ngayon kasi 0 cases naman ang Hong Kong ngayon, ang COVID. So, gano'n na nga. Tapos, papunta ako sa Jockey Club. I-meet ko yung asawa ni Ninang's diary. And then, wala lang, mag-selfie lang kami. Daming tao. Grabe, di ba? Pero look at my outfit. Yun lang. Kahit saan may tao. Sakop na. Sinakop na ng mga Pinoy ang Hong Kong. Oh my God. Ang daming tao. Ang daming tao. Ganito kami kadami dito sa ano. Wala nga itong half. Ang dami. Aso. Mag-ano sila, rally sila mamaya. Ibasura ang PhilHealth Premium Increase. Ibasura! Charot. Ating po mga magkabayan na nandito sa kahabaan ng Cherry Road. Saan sila? Ito ang buhay ng Hong Kong. Okay everywhere. Kahit saan latag, makain, nagbabaraha. Yan lang yung ano. Meron naman dito nagko-cross stitch. Kahit ano lang ano, di ba nga lang maisip. Yan, sapatos, mga ukay-ukay. Bags. Hinahanap ko yung asawa ni Leona. Wala naman dito. Saan siya? Be, saan ka? Saan? Dito ako sa ano? Sa may nagtitinda. Yun, Nam, si asawa mo. Ay, nagkita na kita. Hello! Hi! Ay, magtanggal pala ako lang ano. Dito ka pala. Oo, saan ka ba galing? Hala, dyan ako. Lumaan ako dyan. Yonams. Okay, anong gagawin mo dito? Church interview pala to. Shout out sa iBags ko dahil sa 3 AM na LFA revenue.
gulo-gulo, ang kalat-kalat, ang basta crowded. Puyat na naman. Oras na tulog. Alas-tres na naman. Oras tayo. Hindi ako makatulog. I don't know why. Sakay na kami ng train. Train. Quarry Bay. Loves, where are we going? Mount Parker. What? Mount Parker. For what? Anong gagawin natin doon? Mount birthday. Huwag na naman, of course. Chibug. Ay. Ang taas nitong lift. Oh, grabe yung haba ng ano. Anong taas? Haba kasi. So, update you later, navigator. Yung kapagod ah. Ma-birthday lang tayo. Nagreklamo pa. Hintayan. Ay. Ay, sorry. Sorry for the word. Ano, love? Ay, pagod na kasi ako maglakad. Ay, ang ginit-ginit. Ay! Ano yun? May pumutok. May pumutok. Malapit na kami makakarating sa Panginoon. Pero yung pawis ko naman, besh. Maganda ang simoy ng hangin. Pero para akong ano, para akong abat. Wala akong, I forgot to bring my pony. Oh, MGD. Hello there. How was your day? Ganda ng ano dito, guys. Malamig yung hangin. Very probinsya. Ano ba? Probinsya. Bisaya, manggod ko good. Si Alanki. What can you say? Okay. Ready? Nandito na ako sa ano, kami pala sa birthday party ng birthday girl. Happy birthday! Yung food dance na na. Buksan nyo, papasukin ako. Maribel. Ate Dang. Moni. Cake. Valenciana. Ano to? Basta uta, gulay, Shanghai, isda. Ay, chapsoy. Ano ito? Shanghai yan, lumpia. Isda, pansit, saka bugis. Strawberry, apple. May
May chicheria, saging, iba pa na. Uy, kasi Roja. Nag-harvest kami sa saging. Sa nagkakapi ang nahihilin. May tinapay. May salad pa to ha. May Birthday girl. may drinks. Si ano ka? Sino ka? Si Bebe. Bobby. Si Ate Olive na busy-busy sa pag-chat at sa kanyang cross-stitch. At ako na pawisan. Ay, meron pala sa ano, sa baba ng cake, may ulam pa pala. Paksiw pala. Kain. Let's eat. Bupis, pansit, at saka lumpia. Let's eat. Happy birthday! Happy birthday to you. Cha-cha-cha. Happy birthday to you. Cha-cha-cha. Happy birthday, happy birthday. Cha-cha-cha. Happy birthday, Auntie Aling. Happy birthday. Hindi nakita si Teon. Be, pag ganun ka, Be. Pasok ka, Be. Tagulo si Bebe. Hindi ka makita, Be. Akala mo matangkad ka? 1, 2, 3. Mahal ka, Despili ka mo. Gane. Oh, mag-yan. Kami ay pauwi na with the birthday girl. Busog. Busog-lusog. Ayan sila. Hindi ko ginawa pag may nagmas. Hindi ko na di crowded place. Sige. Muna mas na din. Hindi na ano yung lipstick ko? I mean, baka nagkasapat pa. Ka-impact pa rin. Intact pa rin. Anong nangyari kay Lola? Mga DSW dito, galing nagsinsos at saka nagbigay ng ayuda sa Ay, dali di! Sekretarya! Ari di ang record ang mga ayuda.
ayuda nyo. Masuway pangalan, hindi pangitaayo lang. Amo ni ang treasurer. Amo ni ang taga-department to ba? Welfare of Development. Ano? Certification. Kaloka.